Isa na yata ito sa pinakamalaking technological advancement sa Honda Civic dahil in-announce ng Honda na mag-i-introduce sila ng Honda Civic na hybrid. Alamin natin kung ano ang specs at kung gaano katipid ang i-expect natin sa paborito nating Honda Civic na may hybrid powertrain. Ang sabi ng Honda, ang Civic na ito ay ilalabas ngayong 2025 at i-offer ito sa dalawang form, isang sedan at isang hatchback. Parehas itong isi-ship na may magkaparehas na powertrain, isang hybrid. Ang bagong Honda Civic hybrid na to ay may innovative hybrid powertrain na kaya maglabas ng 200 horsepower at 315 Newton meters ng torque. Masasabi natin na ang Civic na to ay pang daily driving. Hindi lang sobrang tipid sa gasolina, sobrang lakas pa sa akyatan. Ang makina nito ay may 2-liter 4-cylinder at may dalawang motor na hybrid electric power unit na halos kahawig ng kanilang Honda Accord Hybrid at CR-V Hybrid. Sinasabing mas mabigat ito kaysa sa predecessor niya at kahit medyo bumigat nga ito at nawala ang manual gearbox ay sobrang enhanced at efficient pa rin ang performance nito. Meron lang din itong automatic transmission. Ito yung mga added features niya. Kung hindi ka interested sa isang hybrid model, meron itong LX at Sport trims na available na kahit wala yung electric motors at battery. Ang 2025 Honda Civic sedan na hybrid powered na ay manufactured sa Ontario, Canada. At ang ilalabas nila ay 4 na trim levels: LX o Sedan Exclusive, Sport, Sport Hybrid at Sport Touring Hybrid. Ang ino-offer ng Sport Hybrid trim ay isang moonroof, heated front seats at dual zone climate controls. Ang Sport Touring naman na medyo sporty ay may leather seats, 12-speaker Bose sound system at 9-inch touchscreen na may wireless Apple CarPlay at Android Auto. May built-in Google Assistant na rin at Google Maps. At ito pa matindi, meron na rin siyang wireless phone charger. So ilalapag mo na lang yung cellphone mo at pwede ka na mag-charge dito sa Civic na to. Ang setup na to at ang hybrid powertrain ng bagong Civic ay sobrang tipid at umaabot lang ang fuel efficiency o fuel economy sa 50 miles per gallon o 17.7 km per liter. Meron na ring regenerative braking ang Civic Hybrid na ito. Malaki ang tiwala ng Honda sa bagong Civic Hybrid. Sinasabing ire-represent nito ang 40% ng lahat ng sales ng Civic. So palagay ko mapupunta na tayo sa all hybrid era. Papasok na siguro tayo sa era kung saan halos lahat ng sasakyan ay normal na ang hybrid na makikita mo sa kalsada. So yan siguro ang ginagawa ng Honda para mas maging fuel efficient, mas malakas at mas advanced ang technology nila sa mundo ng kotse. I-share mo ang video na to kung nagustuhan mo at ilagay mo ang feedback mo sa baba. Salamat sa panonood.